sabi ng activity. صبايا صورت لكم الحاجب قبل وهي بعد. شوفوا Isang kulay natin. May purple. Blue. Blue ba o purple ilalagay natin? Ano ba yung nandun, kuya? Di ba mix siya? Mix blue at purple. Oo.
Masakit. Aray!
Isa.
Hello? Yes. Yeah. In the salon. Yeah, I will call my friend because my day off today. Okay. No, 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 because then it's not mine. My colleague. Okay? Okay. Hello, my friend. Did you deliver yesterday, right? Oh, go in the salon. And then doorbell. Yeah, okay, okay. Hello? Yes, sir. Yeah. Yeah. Yeah, I will. Yeah. Did you yeah. Did you arrange the insurance, sir? Yeah, don't worry. Okay. Okay, see you. Okay.
Sir. Yeah. Sir, sorry, this is Jun, sir. Sir, bye. Kaya nandiyan na yung delivery nyo sa labas. 400 yon. Abunuhan nyo na lang yung mga wala. Sige. Thank you. Yung mga tingin basa. Yung dito kuya. Yung tundok nitong dalawa.
Hello? Yes, I told her she's coming. Visit time. Ano ka pa time?
Hello? Oh, hindi. Oo, 39. Bali, apat na 39 yan, te. Tapos dalawang 38. Hindi ba naging bangit tingnan to, kuya? Pang, panggamot mo. Ganyan. Anong lalagay? Paano paglalagay dito? Kada, pag napipil mo siya na nagdadrive. Ah, ito lang lalagay ko. Sampo kasi mo. Tulong. No. Tulong. Pagka nangangato, huwag mong kukutin. Nagpakilay ka? Alam mo naman siguro. Pwede rin yung ginamit mo para sa kilay. Pinanggamot mo. Tagal na to. Ano yun? Nakalimutan ko na pangalan. Ipanti? Ah, yan na lang. Pwede rin yun. Pwede yan. Ay, sakit.
Brother, the shoes is wrong. Yes. Yes, because the order is 39. 39 in the box, but the shoes is 38. What will you do? Okay, I will check, huh?